Yun, we're back dito sa Sarap Mag-Bike sa Pampanga. At meron naman tayong kaya dito kasama mga kabayan natin. Ang dami nagpunta ngayon dito umaga. Gulat ako ah. Siyempre, hindi pa ako napunta ng Eco Park. Ano ba? Oo, last time hindi ako sumabay sa Eco Park. Malayo? Hindi mo kakayanin. Baka mabigla ka. Nang nilalang ka pa naman. Wala ako sa ensayo eh. Ay, teka. Puno ko yung kape ko pala. Oh, kayong dalawa na naman. B1, B2. Rider, ha? May lang kami rin doon. Ay, ko ba yun? Pero grabe mga nag-join sa dito. May Bulacan, may Tarlac. Ayan o. May QC siyempre. Yo, siyempre. Shout out sa mga taga Cubao. Tour the world, Paps, mas magaling ka, Paps. Gumagalaw ka kahit nakatigil. Nakaganon lang. Gumagalaw eh. Oh, meron? Masaya ito lalo pag ganyan karami ang kasama natin. Interview tayo ng mga saan ang galing. Nakabagal mga partner. Nakapag-register na ba kayo lahat? Yes! Sayang! Baka manalo kayo ng salamin na nakakagwapo. Boto yan. Register na ba lahat? O sa ilang minuto na lang ay magandahan na tayo at tuklasin natin ang ganda ng ano yung pupunta natin, Master? Baguio. Baguio! Baguio! Baguio tayo! Magtutur tayo! Pampanga! Dala mo yung drone mo. Ayun, ride na ulit tayo. Medyo marami ha, daming sumama. Siguro mga 100, 150 lahat-lahat. Hindi ko alam yung hindi ko kabisado. Pero sundan na lang natin ito, marami naman tayo. Buti na lang, malapit lang tong ride na to. Medyo matagal na naman tayo na pahinga. Lagi tayo nagbabantay sa Sarap Mag-Bike Shop eh. Kaya bira tayo makaride. Siguro mga 2 weeks ago yung 2 weeks, 3 weeks ago yung last na ride ko. Si Master galing pang Clark. Ano pangalan mo, Master? Kit. Ay, ikaw si Kit. Nakikita ko yung comment mo. Okay. Si Master Kit na galing Clark. Ano ka umalis? 5:30. 5:30. Ayun naman si Marvin, alas 12 daw umalis. Oo. Galing Novaliches. Bakit alas 12? Sobrang aga naman. Ano oras ka dumating dyan? 3:40. Tulog ka muna. Ito naman si Master Noel, no? Master Noel. Galing naman ng Malabon. Laging present to sa mga yaya ride natin. Always. Lagi sir. Ano oras ka umalis, Master? 4 o'clock sir. 4 o'clock. Ayos. Kapon. Sino kasabay mo? Ako lang sir. Ikaw lang. Saan galing, Master? Sir. Roca City? Roca City. Manila yun, ano? Sa Quezon City ba? Quezon City. Ano ka malis? Alas 3. Sumama ka na dati, no? Parang familiar ka sa akin eh. Saan ka sumama dati? Lagi naman ako sir. Lagi ka ba? Ang pangalan mo? Jonathan. Jonathan. Ngayon lang kita nasama sa vlog. Tahimik ka eh, no?
Casquero, fresh from the US. Yun. Kamusta? Anong event yung sinalihan mo ron, Master? Odax siya, Odax. Odax pala yun? Oo, Odax siya. 1,200 sa may Virginia. So, mga 35 yung mga sumali. Karamihan, mga taga doon, mga taga US. Meron din taga UK, may 2 Pinoy din. So, bale, 90 hours, mga 4 days. 4 days? So, flat ka, pero, 2,000 meters elevation lang eh, 1, 2. Pero 500 kilometers, puro headwind. Yung kumbaga, pagdadaan ka ng Tarlac na ma-headwind, parang ganun, pero 500 kilometers. Kaya mahirap pa rin. Ayun, okay naman. Hopefully in 1 month, lalabas na yung video. Pasok ka naman sa cut-off. Oo, okay Siyempre. naman. Siyempre. Sakto lang, sakto lang. Resort kami lagi. Okay. Dahil pa rin nauna. Kaya ito sinasabi ko kay Mark Casquero na magandang spot o mag-drone tabi ng dike. Saan sa Manila? Las Piñas? Layo pala, south pa. Kung doon kasi nasa hindi long ride yun. Umalis ka na alas 2? Oo, doon ako malit doon. Grabe. Tapos dumating ako sa Madulos mga 4 AM. Dandahan na lang ako, baka mapaga. Ayun na, approaching na tayo, Santa Rita Eco Park. Ang ganda ng daan dito, kitang-kita nyo, swabing-swabe. Dire-diretso lang, tabi ng dike. 15 kilometers hanggang dito. Mamaya pagbalik, dadaan pa tayong Sunset Park sa Minalin. Master. Pagdating dito, tayo picture-picture.
Ano na gagawin natin? Master. Ano gagawin natin? Tayo video sa may ano, may Eco Park. Dito muna. Ha? Right! One more! Say ha ha ha! Ha ha ha! Okay. Out na yung lahat. Okay. Expert tayo, picture tayo doon ha. Dala lang. Babalik na tayo. Sarap talaga mag-bike dito sa part na ito papunta Santa Rita. Babalik na. Ang ganda naman sa ano, walang lubak. Tsaka walang masyado sasakyan. Presko pa na hangin. Vitamins. Kapalakas daw yun. Yun yung nasa gilid si tatay. Ay, nagiging yan eh. Sabi na, may kapalakas. Vitamin C. Yung ibang kalsada naman to, papunta na tayo sa ano, Minalin Sunset Park. Pero yung kalsada niya kaparehas lang din nung sa kabila. Mahabang ganito rin. Good morning again.
Welcome sa Sunset Park. Mga master. Sorry. Uy. Sir, pa-picture ulit! Tayo na si Madam, yung fans mo! Dito ulit tayo. Hanap niya si Sir Ronnie. Si ano? Ito yung mag-asawang ano, loyal Oo. ano ni Master Ian eh. Yan oh. Tara, picture daw tayo. Sila. Ayun si Master Ian. Ayun. Alam mo ba? Yun. Shoutout ka kay Master Ian to. Hello. Hello, Master. Yan. So, tayo si Master Ian. Natin itong ano niya. Alright, dito lang. Nagpahinga lang ng konti. Ayun, ayun po. Yun. Ayan o. Yan. Kanina pa to eh. Yan. Oh. Yan, yung mga bata na yan. Alright. Good morning, Master. Yan. Oh. Good morning again, Master. Shout out, Master. Shout out sa Francisco. Yun. Ilan taong ka na? Ganito ka na? Parang 15 ka lang. Ano na pinakamalayong ride mo? Consuelo. Ikaw? Lubao. Ilan taong ka na? 10. Lakas ah. Ma'am, ano pangalan niya, ma'am? Papsi. Si Madam Pops. Madam Paps. Yun. Nakabalik na rin sa pagbike sa Pampanga. Master, tama muna ka sa vlog. Saan kayo galing? Layo. Master, ikaw yung nakaraan, no? 75. Oo, hindi. Ngayon 75, noon 73. Asan na yung kanina? May nakatayo dito. Ayun. Si Kuya, tanong natin. Kuya, ilang taong ka na? 63. 63 lang. 63 lang. Bata pa. Sayang. Kala ko, naghahanap ako ng mas matanda kay Master eh. Ilan na ba siya? 75. Malayo na. Tayo na, namatay na. Namatay na. Master, saan kayo galing? Malolos. San Pablo po, Malolos. Master, saan kayo galing? Kalumpit. Kalumpit. Sa Del Carmen. Del Carmen. Saan yun? Dito sa Layo. San Fernando. San Fernando. Master, saan kayo? Ay, ilan taon ka na, Master? 65. Ha? 65. 65, wala. Talo ka rin sa ano. May mas matanda sa'yo rito. 75. 75. Oo. Ay, hindi mo aabutan. 65 din. Saan ka sa Master? Makabebe po. Nakabebe. Tatay Nando. Nakita kami ulit. Nung nakaraan, nagkita na kayo? Yung sa ano, yung pa yung huli yung Jaya ride mo rin dito. Di ko rin. January. Marilaw. Bakit pag sa QC di kayo sumasama? Gusto nyo sa malayo? Hindi naman. Nagkataon lang, may pinagpabawal na technique kasi. Nagkataon lang. Ma'am, taga saan kayo? San Vicente. Dito. Shoutout po sa Ace Ceramics. Lagi kayo nag-ride. Pag minsan po, nagkakayanan. May pupunin kami. Puro long ride, long ride. Ceramics po. Plus, Finally meet you. Person. Saan kayo galing niya, Master? Angeles. Ang dami mga may taga Angeles, may taga Clark. Oh, ito na ipapamigay ng Spider. BTK helmet, Spider helmet, tsaka shades.
6 na pirasong shades. Master, doon na bahala. Wala pa. Take it away. Master, parang bilhin ka. Sarap. Tayo, ilang taon na kayo? 61. Dati na kayong siklista rin talaga. Yung mga anak ko, nagkoko. Ah, talaga? Kayo po dati kumakarera? Ano lang? Oo, minsan. Ah, Blue. Good. Master, ito na. ikaw na. Ano nakakalat yung work at nakausap lang ng tao, hindi lang mga nakakanta yung may taga-QC, may taga-Manila, taga-Park, taga-Angeles, pinakamalayo yung kasansimun. Tapos, yun rin, cyclist of all ages. Kasi ang pinakabata natin yun. 3 years old. Hindi ah. 10 years old. 7 years old. May bata kanina. Ayun yung bubuko. Ano yun? Merch. O yun, may dito, meron kang ano. Meron kang pitik. Meron kang pitik. Salamat sa sarapag kayo sa Pampanga. Si Harry. Wala, diners na. Isa. Meron pa isa, dalawa yan eh. Ayun. Ang pinakabata natin, 1 years old. Tapos, ang pinakamatanda natin, 97. 75 years old, si Ivan. Again! Meron tayo. Meron din bibigay. Hindi ka katsupon. Pinakabata. Batang-bata! Early bird, Alex Quinto. Sino yun? Early bird now. Yun. Actually, sa gusto sa amin. Hindi naman. Ako na lang ang Sorry ka na lang, Master eh. May mas magawa pala eh. Sino pinakamalayo? Pasig! Si Ricky. Galing. Pagkabata. O yun, kaya ano eh. Si Ricky, taga-ano? Sa inyo? Saan? Nasaan? Ricky. O ito. Congress, Master. Congress. Ay, hindi. Galing na ako din sa ano. Ah, Ay, galing talaga. Kala ko galing. Sino pinakamalayo na ngayong araw? Sampalok! Sampalok! Yes, Terces. Mas malayo, Manila. Asan yung taga Manila? Sampalok! Andyan. Tundo eh. Sampalok! Rojas. Alas Pinas, malayo. O yun, kasi ano oh. Sino mas malayo sa Alas Pinas? Sana. Tara, Master! Sige ba? T-shirt. Tara, Master, oldies. Doon ka, Master. Panapakan naman natin ang mga lalaki natin. Yan. Early bird, youngest, oldest, and farthest. Yan. Asan yung isa? Mga bata. Ayan.
may resibo. Picture. Hawakan yung t-shirt nyo, ganun. Ganun. 1, 2, 3. Okay. O, minor prices tayo muna, minor. Ano na po natin, boss? So yun, tapos na yung awarding ha. Then ito yan ang mga nakasama natin. Rapo na tayo mga master. Chumas! Parang ano to ah, yung... Number six. Nakalabo naman yung ano yung... Nakakatayo Master, sa ah. number na kanina. Rapo time. Ano yung number, no? Mas, ano muna? Mas. Minor price. Chumas, minor muna. Number 50. 50. 50. Number 50. Siya. Ay. Edwin! Edwin Volleyball. Ayun. Ba? Yun. Ano yung pangalan ko niya? Okay. Top 0, Edwin. North Caloocan. Alam mo to, sir? North Caloocan. Ano yung magkasunod 51? Alright. 51, Montes. 51. Number 51, Sir Alvin! Bata! Oh, master. Nandito lang pala sa tabi ko. Next number. Number 79. Number 79! That's right. 79. Maganda. Sir Daniel! Number 80 pa pala si master. Thank you Lord. Ba? Picture, picture. Picture mo na, picture. Hawak yung price. 1, 2. Ay, sir, may ano yan, no? May lalagyan, no? Paano na lang ilalagay sa loob? Okay. Lagyan sir. Pang shades. Number 65. Number 65! 65, sir? Sir Ellie! Kay Sir Tarok, parang yung bata yun. Eli Tarok. Nasaan? Congrats. Ah, yung bata. Congratulations. Picture, picture. O, sir, ah! Kay Sir Ellie. Ano? May kapatid yung picture. Oh, lasa shades muna, tapos helmet, BCK. Number 80. Number 80! Ito. Eh, master. Paano yan? Paano ba yan si Sir? 80. 80! Masusulit ha. Oo, kasi sinarado niya na. Yan o. Kitang-kita, walang daya ha. Salamat, Spider. Apple. Hindi, bibigay ka muna sa akin. Bring me, mamya. Ako kaya sa bring me sa special ano niya. Ay, walay na to. Nalaglag mo kanina. Number 23. Ay, ano po yan? Spice ano ulit? Hindi. Papabring me natin yan, mamaya. Ano bibigay? Helmet. Number 23. Ay, ayoko sabihin. Maaga din yun. Ah. Sir Nelson! Nelson. Nelson. Wala na, umuwi na. De La Cruz! Nelson de la Cruz. Nelson de La Oh. Cruz! Wala. Nelson eh. Nelson de la Cruz. Nelson. 1. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you. Number 7. Number 7. Oh, maaga dito. Velosa! Sir Velosa! Yun o. Asha, sir! Eric! Sir Eric Velosa. Asha, sabi sa'yo, sir. Nagkabulangan pa no. Donut. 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 Solid. Babae to. Station number 63. Number 63, Shades. Sir Luis! Ah! Ba? Si Sir Carlos to. Luis. Malugay! Ayun.
Alin ba dyan? Yung craft. Picture ba? Thank you. Take caller. Thank you, boss. Pang shades, Ayan. number 11. May style na tayo. Teko, lugulo. 11! 11! Ayun, sir! Dala ko! Beko! Asya nga! Take down. Alog-alog. Anong kulay nito? Oh, dalawa na lang. Isang shades, isang helmet. Last two, last two. Boss, boss. Ikaw natin. Isang shades, isang helmet, shades mo ulit. Thanks, sir! Okay. Kung mga shades may lalagyan dun sa loob, may lang. Number 13. 1-3. Pwese! Ano? Sino siya? Ano? Ang swerte naman ng mga kalugay! Jaime! Ba? Sir, kahapon nandito ka na. Nandito ka na. Okay, para sa last prize natin, helmet. Spider helmet. Maraming salamat, Spider. Spider Philippines. Thank you, Spider Philippines. Pakita mo na natin. Sir, oh, diba? Sir, sir. Okay. Okay, bago natin ipamigay yung last prize natin na helmet. Maraming salamat ulit sa inyo sa pagsama nyo sa Ayaray. Yung mga malapit, malayo kayong galingan. Maraming salamat. Kung si Batman, maraming salamat. Mark Castero ng Supreme Bikes. Follow mo siya. Follow mo siya. Hardcore. Sila Courtney Ivana, maraming salamat. Sa inyo lahat, maraming salamat sa inyo. Kaya Tony Guapo. Kaya Tony Guapo. Sa ano pala? June 15, anniversary ng sa Kapag QC. Yun. Sana Hop, salamat, Padis. salamat mga sa ipakain naman ng Padis. MTV mo rin daw. Pakapon. So, pakita tayo. Ito na nga, nabalitan ko ito. Cadence. Cadence. Okay, hindi maganda ito nga. Pops, sana ako munod. Sige, sige. Uy, may nalaglag. Sino kaya ang maswerte? Pabukas. Number. Tulong-tulan. Gitna. 35, Kevin Durant. Sino yan? 35! KD. Uy, hindi ko mabasa. Ano? Hindi mabasa. Aro. Ano? Mark! Anthony! Hindi ko alam ang apelyido. Mark Anthony. Ano ba Mark Anthony dyan? De La Cruz. Ako yan! Ba? Mark Anthony! Mark Anthony Fernandez. Mark Anthony Fernandez. Wala ko to. Lenny Cruz, De La Cruz. De La Cruz. Congratulations. Sir? Sulat mo to, sir? Oo, wala ko. God. 35. Number 30. Congratulations. Mark Anthony De La Vice Cruz. Ako to, nakapiwasi ka na eh. Kapok ka na eh. Okay, 1, 2, 3. Thank you. Ano, maraming salamat sa lahat. Palakpakan na tayo. Thank you. Thank you. Bring me mo, master. Bring me. Ay, teka. May pahabol pa si Batman. Oh, bring me, bring me. Di ba nanalo si Batman kanina ng shades? Kapamigay natin to. Bring me, bring me. Bring me. Kaya nga. Bring me. Bring me. Dalawang pisong papel. Pinakalumang sticker mo, master. Pinakalumang sticker ko. O sige, may additional kami. Pinakalumang sticker ni Master Ian Howe. Tingin na, katingin. Kahit nakabukit. Marami pa to. Alin sa ako, dalawa yung kumano. Oh. Alin ka sa dalawa? Hindi yan. Ayan, ito. Ah! Ito. Oh, ito. Ang pinakaluma. Ay, mas kumama ito. Hindi yan. Ayan ba? Ian Howe. Tingin na. Ito. Wala, ito. Ito, pinakaluma. Hindi yan. Sarap mag-bite sa master. Ah, ito. Ayan. Ayun. Yun ang pinakauna. Okay. Congratulations.
Jason po. Jason. Jason Calderon. Tama na dyan ang isang buko. Ayos na yan. Okay. May pahabol na raffle, pero ito hindi item. Service dito, service. Yan. Dalawang bikes pa. Kung alam yung bikes pa, bike wash, Mercedes and drivetrain kalas. Usually worth 300 sa amin yun. So, kukuha kami ng dalawa. Kung sino mabunod, punta lang kayo dito, palista. Dali nyo na lang, Tuesday to Sunday, ha? Okay, ito. Number 16, happy matrimonio. Number 16. Jonathan! Jonathan. Ukay! Ukay! Oh, yun. Pasok na lang para coordinate yung schedule na ano mo. Isa pa alam mo. Extra service. O, isa pa, bites pa. Number... Nine! Number 59. Ba? Bites pa. Eh, nakatak na kamay eh. Si Pong Alinea. Alam na eh. Si Sir Pong. Kalinea? Okay, schedule na po kayo kung ano. Okay, okay. Iwan niyo yung bike nyo dito. Bites pa. Muli, maraming salamat po sa mga dumalo lahat. Thank you! So ulitin po ulit, tapos June 15, QC naman tayo. Anniversary ride. Ang sarap mag-bike. Okay, tapos tayo susunod mga kapatid. 4th anniversary sa mag-bike QC. Okay, baka yun ang panis.